Sabi ng mga taga-Caviteño, pusang gala, hindi marunong makisama. Nakakainis minsan eh. Wala pa 2 days, wala pang 24 hours. Ganun na nangyari. Next time, makisama ka naman. Good morning. Andito na tayo ngayon sa I-94 eastbound, punta tayo ng Ontario. Sa mga nakasunod sa video vlog natin, no, lumabas ako sa TORC. Nung umalis tayo, kapapahugas ng truck. Nakarating tayo sa dideliveran kasi nga libre yung pagpapahugas doon. Pinilamusang kulit ang truck. Ngayon naman, habang tumatakbo tayo, abay, umuulan naman, ambon-ambon. Ako, patay na, marumi na naman ang truck natin ito. Nasira yung linis ng truck natin, yung bagong hugas. Patay na. Tapos lumabas yung check engine ng truck ko, guys. Ito. Ano kaya problema dyan? Sana mawala mamaya. Magpa-diesel muna tayo dito sa susunod na pa-dieselan, pagrutuhan. Yes! Ay nako, wala na talaga guys. Nasira na naman yung bagong ligo ng truck. Isa talaga nakakainis yung ganito. Nakakainis. Kaya yung iba hindi na nagpapahugas guys ng truck eh. Wow! Hindi man lang niya ako pinagana, hindi man lang ako na umabot kahit mga 3 araw man lang malinis yung truck natin dito. Siyempre nabasa na eh, yung mga talsik na ng mga putik eh. Lastik. Sorry so. Tapos na check engine. Tapos lang muna tayo guys, bukas kasi medyo visible low visible. Yes! Lang tayo guys ha. Advice ko rin sa mga kapwa vlogger kapag mag-vlog kayo, lalo na kapag ka nagda-drive, kailangan talaga nakasecure yung camera. Yes! Wiset! Hindi ka marunong makisama! Nakakainis guys, nakakainis. Hindi marunong makisama ang panahon. Wow! Mapapanghugas 2 beses ang truck. Hindi man lang niya ako napasaya. Tapos umulan ba naman? Sayang lang yung kinastos natin. Anyway, focus lang tayo sa pagdadrive. Yes!
bagyo yata. Guys, good morning. Diesel muna tayo ito, pakroto. Puntak tayo rito. Traktor DF vehicle number 2098. Driver's ID. Okay. Good. Ang diesel dito 3.409, mura. Sa kabila. Okay, 0.4 ang box, 0 set point 4 ang box. Ay, no, kita nyo, oh. Dumi na naman. Ano ba yan?
na rin lang naman tayo guys, may pagkakataon na tayong inspeksyonin itong ating unit. Kumaga sa ano, nag-pre-trip na tayo kaganina. Ngayon, inspeksyonin na natin to ulit. Kasi may pagkakataon, sealed, ilaw, pataas sa baba. Matigas, matigas. Ito, krudo natin dito. Kapuno pa, ayos pa yan. Bumaba 3.3 49. Yan guys ha, kanina 3.4 yan. Okay. Kita nyo guys, oh. Oh. Wala, marumi na naman. Oh. Kakintab-kintab eh. Kalinis-linis eh. Ngayon, wala na naman. Wow! Wala guys. Hindi marunong makisama. Sabi ng mga taga-Caviteño, pusang gala. Hindi marunong makisama. Nakakainis minsan eh. Malinis yung truck mo, hinugasan mo lahat-lahat, tapos biglang umulan pa naman. Wala pang 2 days, wala pang 24 hours. Ganun ang nangyari. Next time makisama ka naman. Ulan. Let's go. Di man lang tayo napasaya eh. Wala, hindi marunong magsama. Kailan kaya aalis itong nasa harapan natin? Baka natulog na. Para maka-move na tayo. Wala. Wala. Walang tao. Wala guys, umuulan. Atras na lang kaya ako. Atras na lang tayo. Pwede tayong matras dun.
dadaan lang kasi siyempre malayo yung ano. Baka mamaya. Sa atin natin yung ano. Sakyan daw. Patay tayo. Atrasan natin yung meron. Padayin sa kabila, ma-atrasin. Bakit kaya? Nag-aatrasan ng lahat. Yun, may sakyan din. Sakyan dumaraan. Oh, atras pala doon. Atras na. Matras na kayo. Para makatras din ako. Makahanap ako na pagparkingan ko muna. Kukunin natin yung papel sa loob. Ayan. Tasan ko. Park muna tayo dito. Isa sa pwedeng mapagparkingan. Dito. In 1/4 mile, turn left, then take the first right. Guys, baba muna tayo, kunin muna natin yung mga resibo doon. Tapos kunin ko na rin yung manifest ko pagtawid natin sa border. Tara. Tara guys, kunin natin yung ating manifest pagtawid ng border. At saka yung fuel receipt natin. Ayun, walang ulan. Baka pagdating natin sa Ontario, ibugabog na naman niya ang ulan. Talaga. Hindi man lang niya ako napasaya eh. Hindi man lang nakisama eh. Hindi marunong makisama. Nakakainis. Galing tayo torque. Pag unload natin, may libreng paugasan. Inilamusan natin ng truck. Tapos bigla ba namang umulan? Patay na. Is my fuel pump? 20? Yeah. 2098 is the tractor. Turk Enterprise. Turk Enterprise is the company. If you need that information. Oh, okay, because you want the Receipt. Yeah. Oh, okay. Please proceed to shower 5.
global. And then you want pump 20. Yeah, I mean the pump 20, yes. It's coming back around. So fucking moving around like come on. I think where your name would be at. Oh, this is not the one. Vehicle ID number. It's 2098. That's on his ticket? Yeah, that's not my ticket. Yeah. Press double EJ. Go down to the truck and then put the number. What's your truck number? 2098. Perfect. If it doesn't come out here, I have to tell to my dispatch. Yeah, so go back to Global and then swipe your card. Oh, So sometimes it's different steps to get to it. So I can throw this away. Yeah. there you go. Different. Okay. So if the pump don't work, if the truck number don't work, have them swipe their card. Swipe their card. Okay, there And you then go. there's another way too if that don't work. That's perfect. Thank you. Yep. So it doesn't come out yet? Okay. Oh wait, is this it? It might be if it's a new one. Oh no, that's it. That's the old one. Same one? Yeah, it has to come in. Where's your... Oh, shh. We'll let you know when it do. I put it in the folder. You can. Good afternoon. Okay. So is your fax machine? This one here? Not yet. But yeah, that's They've been sent it about hour ago. That's what they said. Can you check that in the blue paper? Maybe they already put in there. Yeah, check that first. We don't know, right? It's been an hour, so... Yeah. My name is Nestor Trinidad. Okay. you can check through them. All right, here. I told you. That's the one? Yeah. Okay. Cause it's been an hour, so yeah. yeah. There you go. Thank you. Thank you. I was gonna put here. Yeah. I'll come back and just gonna go grab some ice. Okay. Yeah. Got it. Yeah. It was in the folder, Kurt. Oh, Yeah. what? Yeah, it's been a 1 hour. That's what they Oh said. yeah, okay. So it's in here. I'm just gonna grab some ice Go ahead. para lumamig ang ulo. Tubig. All right. Let's go. Alright guys, ayan. Nakuha na natin yung ating ACE manifest. Tawid na tayo ng Windsor Ambassador Bridge. Ito yung passport, yan. Passport. Sabot na lang natin mamaya. Okay. So, kumuha rin tayo ng ice. Kailangan natin ng ice guys. Ice. Kailangan natin yan. Yan ang kailangan natin ngayon kasi umiinit na ang panahon.
Kailangan nating palamigin ang ating mga sarili. Kapag hindi tayo naka-shower, yan ang kailangan natin. Ito ang kailangan natin para lumamig-lamig tayo, para maging cool tayo. Balik ko lang, ilagay ko lang dito sa freezer. Yun. Alright guys, alright guys, so paano, hanggang sa muli natin pagkikita ha. Thank you for watching, ingat kayo lagi guys. Peace out, bye. Lakai Tracker.